panahon, oras sa old church, oras sa iyaan nga kuan ba, drive. Naay po mapurma nga kuan. More fun in the Philippines! At picture lang tayo recorded para sa pagkuhansa. Marisa, iyahang oh no, maraming tao sa dinosaur. Tapos, yung sa panahon, oras sa old church, oras sa iyaan nga kuan ba, drive. Naay po mapurma nga kuan. Napay like yun, sa after naman nung pasinatay na kuan. So, naman tag-sinatartan. Tres Marias Island. Masaka tadi ano? Masaka jud tadi. Masaka gitu. Masaka gitu. So I'm guessing this is not it. Mo ni siya. Oh. What's the point of being here? We can't swim here. The water's too deep. There's a life jacket. Oh, okay. Good. Di yun siya di takalangoy diri kay kana ang tubig kuno lam kayo. Ano jacket? Oh, I like life jacket. Dream Chasers Bucket List. Welcome to Bantayan Island. And this is Tres Marias. Asa ta dapita sa Bantayan, te? Sa address na eh? Carnasa. Yun. Di mo siya do. Ibalo ko ang Carnasa Island. To, ang kaning island ba? Sa siya nga nasakop gawa sa Tres Marias yan. Daan Bantayan, Cebu. Located northern part of Cebu. Thank you sa host. Guys, pan world class ang isla ng Pilipinas. Kaya
Ito yung tinatawag nilang Tres Marias ng Daan Bantayan, Cebu. Nasa kalagitnaan siya ng Himpapawid, no? At napapalibutan pa rin siya ng mga islas. Oh, see? Ang tutulis ng mga bato. It's my first time na pumunta dito. Yan. Surprise kasi ito kasi never sa aming plano na pumunta dito. Yeah. Hoy, careful, Scott. Welcome to Dream Chasers, guys. I'm about to say a word that will get rid of your monetization. What? What do you mean? How deep is the ocean? If it's low tide and if it's the high tide. Oh, makuyog ko. Okay, cut. Oy, ato ba yung face mask niyo? Welcome to Virgin Island. Hindi. Ito lang, isa to sa mga isla ng Cebu na walang tao-tao. There's no one living here. I don't know for the past years, pero walang tao dito. Wala kang makitang inhibit ito. Di madagdagan, Bim. Ayagdagan, Bim. Pwede yun mabawi. Huwag mo mamumo. Ang ganda ng kalikasan. Kaya dapat naman natin hindi abusuhin. Ito yung Tres Marias. Ay lang, guys. Ano siya? It's a coral island pa rin. Natural kasi Pilipinas. We're surrounded by islands. We're surrounded by islands, yes, and we're surrounded with corals. Kaya tinatawag tayo ng perlas ng silanganan. Kung hindi lang siguro abusado ang mga Pinoy, wala yung mga dynamite fishing, yung mga ano pang klaseng fishing na nakakisira ng corals. Ang Pilipinas ay hindi pwedeng pasukin ng mga malalaking vapor sana. Gaya ng paglanding ni Magellan sa Cebu, kaya nasa malayo lang sila kasi masyadong mabato yung mga karagatan ng Pilipinas na Cebu. Kaya yon, yung 5 barko niya doon sa malayo nag-anchorage. Kaya nung nakita sila ni Lapu-Lapu, alkanse sila. Biyado sila doon kasi si Lapu-Lapu nakabahag lang yon, tapos si Magellan nakabota, so mabigat yon. Yes, at yung isla naman yan yung Carnaza Island. Diyan kami mag-overnight. Ganda dito, guys. Sobrang tahimik ng lugar maliban lang sa alon na humahampas sa karagatan, and of course we have natural landscapes dito. Maingod to do. Natural landscapes na to at gawa lang to ng mga hampas ng alon. Kaya minsan sa ating mga karagatan, yung may nakikita tayong mga malaking bato, dapat hindi yung gawa ng simento o pinapatungan ng mga cottage, kasi yon yung barrier natin sa malalakas na alon. Tapos
Yung mga ganito, anong tawag nito, mga rough stones, ito yung pumipigil sa alon na pag dumating yung alon sa dalampasigan ay hindi na siya masyadong malakas. Yung hampas niya ay humihina na. Okay. First time ko rin nakaapak ng isla na ganito. Yung mga isla kasi na napuntahan ko ay may tao na. May mga farms. May mga maisan, may kamutihan, kamuting kahoy ito. Wala. It's purely stones, purely live stones. Yun. Saka wala siyang bakas ng tao na may tumira. It's purely made by nature. So yung mga islang ganito pag may bagyo tapos may barko, so ito yung mga tinataguan nila. Cover. Te! Kuhay lagi nagplastic. Ano naman kadihagod yato flat oh? Flat ano naman malusot?
And since yung isla guys walang nakatira, yung mga dayo lang punta dito, kaya nagdadala ng basura dito. Sobrang linis pa rin ang tubig guys. Alagang-alaga pa rin ang kalikasan. Napaka-abstract lang kasi may nag-music dito na hindi ka na nais-nais. Yes. Welcome to Christmas. Titigan natin ang mundo guys. Huwag na kayong matakot sa pandemya. Labas kayo, mag-ingat lang po tayo. Bali, follow pa rin tayo sa protocols. Nung pumunta kami dito is naka public bus lang kami. Siyempre naka face shield, naka face mask. Mag-arkila lang kayo ng bangka. Hindi ko pa alam kung magkano yung arkila ng bangka kasi hindi ko pa natanong. Ito po ang Tres Marias ng Cebu, Carnasa Island, Bantayan, Cebu, northern part of Cebu po. Tingnan nyo ang mga bato, gawa yan ng kalikasan. Habang bata pa tayo guys, habang may kaya pa, habang yung tuhod natin ay may joints pa, hindi pa siya bato, labas tayo! Hoy, dirita maglayat! Asa akong life jacket! Kaya mag-ingat tayo guys, yung hindi lumangoy mag life jacket. Haha! Built by the best engineers. Sir, gusto mo ba? Wala. Asa? Asa spot lang eh. Ano? Wala nga, malagod mo. Tama doon. Ha? Namin mo. Gano man klaro man na kayong seabed nganong gay nahinay man mo. Scam. Very deep. And not only that, there's a big rock over here. Very big rock over here. It gets deep over here. Bilog ang mundo, guys.
Not just their fast, but the whole point. Hi, vlog. We're back. Naguba or nawa? Tayo ay manisids. Pagkalikasan, dapat curious ka, di ba? Oh, see? May mga crabs dito. Hello, hello, hello. Tabi-tabi po. Oh. Ito, makakain to. Ito, makakain to siya. You can do. See? Built by best engineers. May mga bonsai sa itaas. Sana mapuntahan natin. Shout out kay Amor Pati. Mag-climb ka dito. I just did that. I didn't actually hold it up. Ito ang buhay ng cameraman. Wala ka sa buhay. Ato na punta dito. Isla Batong Puti. Yes, ako rin butang ko naman. Kapila na ko diri balik-balik karon pa ko naka-experience na yang ka ko bus na nakita-kita. Kita sa. Wala kini hanti og matao ba lang. Mo ba di eh? Linaw ron surti ta. Sir, kita. Magdagaingot. May ano, Paduol siya niya pa-experience. anong tawag dyan? Sea snake? Walo-walo? Ang tawag dito? Ay, crap. Kuya, ikaw take photo niya. Ay, oo nga! Spider-Man. Oh, Ay, padulik yung mayat. Rumudagan. pag mulayat siya, nag-use siya legs ni Apple. Patay din. Koka. Oh, Asan? kasag na galimango na gani siya. Saka-saka, uy. Sa saka-saka. Sabayan ba ko, be? Watch it, Scott. May walo-walo diha. Don't touch it. No na raw? What? As may, makaon na siya. Oo. Oh, that one. Is that the only one there? Two. Patay ko hindi ka na kita na mo ka ng coconut crab. Where's the other one?